Magandang araw mga ka-Buildrite! Nandito tayo muli para meron tayong matutunan mga bago. Etong tuturo namin sa inyo ngayon, ito yung pinakamadalas na itanong sa amin. Alam niyo po ba yon? Tama, waterproofing. So nandito tayo ngayon sa isang building sa second floor para i-witness natin habang paano sila ang tamang paraan na pagwa-waterproof. Alright, so kung makikita nyo sa area po natin, ay nandito tayo sa isang shower area na may dalawang cubicle. No? So, ito yung shower drain niya. So, ang una nating binabantayan sa waterproofing ay kung saan pwedeng magmula ang pagpasok ng tubig. Alright, so ang una namin binabantayan dito sa Buildrite ay ang cold joints. So ano po ba ang cold joints? Ang cold joints ay yung old concrete, pinagdikitan ng old concrete sa new concrete. Alright, so tulad dito sa area na to, kasi ang old to new concrete ay hindi po didikit at yan po yung madalas na rason kung saan po pumapasok ang tubig. Alright, so etong makikita natin sa cold joint na to, nandito yung slab, nandito yung pader, so meron siyang cold joint dito. So dito pwedeng pagpasukan ng tubig. At dito naman kung makikita nyo, mas mababa tong slab na to, sa slab na to. So malamang ang nangyari dito, nagbuhos muna sila dito bago sila nagbuhos nitong slab. So again, since old to new concrete, possible na or talagang may cold joint sila ulit dito, so pwedeng paggalingan ng pasok ng tubig. And then, ang isa pa dito natin kailangang bantayan ay ang ito, na pwedeng pasukan ng leak dito sa may pipe. So since this is a PVC pipe, yung concrete hindi po didikit sa PVC pipe. Alright, so malaking chance na pwedeng pasukan niya ng tubig. Alright, so ano po ang una natin gagawin? Ang una natin gagawin ngayon ay i-plug muna natin lahat ng mga cold joints using a plug or cementitious plug or leak plug. Ang leak plug po ay gawa sa cementitious mortar. It has 5,000 PSI of compressive strength. So using it as cold joint, it has good tensile, it has good adhesive strength that can withstand most of the movements ng shower areas, ng bathroom, ng slab mo. So that's why we recommend the leak plug for plugging these joints. Ang leak plug ay dumidikit sa mga old concrete or sa mga cold joints. Di tulad ng fresh concrete na bukod sa mababa ang tensile strength at compressive strength, hindi po ito didikit sa mga old concrete at lalo na sa mga cold joints. So ililik plug po natin to, ililik plug din po natin yung cold joints. Alright, so ang sunod na tanong ninyo ay paano naman natin to isisil? So hindi naman pwede silik plug dito dahil PVC siya at cementitious yung plug, so hindi po siya didikit sa PVC. So what we would recommend here ay gumamit tayo ng sealant na didikit sa PVC and dapat didikit din sa concrete. Alright? Or sa waterproofing, I'm sorry, na ikakabit natin. So, hindi pwede po gumamit ng acetic sealant. The best that we would recommend here is either you can use acrylic sealant, pwede. Pero the best that I would recommend is using a modified silicone or an STP or HandyFix for this job. Kasi it has good adhesion, at the same time, it has good tensile strength. So here, we would recommend HandyFix to seal this portion and then before we coat it with a waterproofing. Alright? So, before we coat it with waterproofing, bakit nga natin kailangan pala i-coat? Alright, dahil since this is a slab, this is made of concrete and concrete is made out of graba, buhangin, semento, and tubig. So, ang nangyayari dito during hydration, yung tubig po nawawala sa concrete. So, yung nawawalang tubig neto, ito nagkakos ng capillaries, tiny capillaries or tiny pores dito sa slab na hindi natin makita sa mata. But, kung hindi mo siya i-coat, then ang tendency niya to ay magkakaroon ng absorption ng water yung slab. Alright, hanggang later on, tutulo yan sa second floor, sa baba, sa ground floor. Alright, so, maraming klaseng waterproofing na pwedeng coating. Ang pinaka i-recommend namin ay number 1, make sure na ang gagamitin po natin ay, syempre, madaling gamitin ng mga workers natin. So, we don't recommend yung mga one part
Dahil yung one part minsan possible na hindi tama yung mixture, and yung one part possible kukuha ka ng tubig tapos hindi malinis ang tubig, makakontaminate. And so what we would recommend normally is a cementitious with yung acrylic base na waterproofing. So the cement should be a polymerized cement. That means it's not ordinary cement. It has polymer in it so that it can maintain the elasticity for a long time. And at the same time, this is an acrylic that will bind together. So ang re-recommend namin dito is using Flexicrete, no? It's a two-part flexible cementitious para i-coatan siya dito. Alright, so bakit pa namin siya nire-recommend si Flexicrete? Because si Flexicrete, pag tumayo, meron siyang mga parang rough finish. Iniiwasan po natin magkaroon ng smooth finish ang waterproofing, lalo na kung mabubusin ng slab. Bakit? Kasi kung makinis po yon, ang malaking tendency po ay hindi po kakapit yung slab or yung topping mo or yung screed mo. So we would recommend a rough finish sa waterproofing dito. Alright. So, pag nasilat na natin to lahat, nalagyan ng silat, lahat ng cold joints nalagyan, waterproof. So, i-recommend namin ay i-waterproof siya hanggang 2 inches. 2? Ano ba? 1 inches. 1 foot. Okay lang, cut nyo na lang. Okay na ba? Sorry. Kailangan natin, syempre, of course, after natin ma-waterproof, huwag nyo muna kagad tataylin, parang awan nyo na. Okay. So, ang una mong gagawin dito is mag-flood test ka muna ng at least 24 hours. Alright? Kung hindi, babakbakin natin ulit kung palpak. Alright. So, mag-flood test tayo. Tapos, well, pwedeng 1 inch, pwedeng 2 inch. Depende kung mayabang ka sa tubig, damihan natin. Alright. So, after 24 hours, nakita mo bumaba, then may problema yung waterproofing natin. Alright. So, ngayon, papakita namin sa iyo yung paano natin to i-waterproof sa system application video natin. Alright. So, panoorin natin. Ayan, mga ka-Build Right. Hopefully, marami na kayo natutunan at nasagot ko na ang madalas niyong mga tanong about sa waterproofing sa toilet or sa mga shower areas.
Alright. So, don't forget, kung meron kayong mga tanong, feel free to do your comments sa comment section natin. And sasagutin namin, babalikan namin kayo agad. If meron pa kayong gusto madagdag na video or meron kayong gusto naming ipalabas, ilagay nyo lang sa comment section para we'll be glad, more than happy to do it for you. Alright? So, wag nyo sanang kalimutan para i-share nyo sa mga kaibigan nyo na sa tingin nyo na kailangan ng tulong, i-like nyo kung sa tingin nyo na gusto nyo yung video, at i-subscribe nyo kami para updated kayo sa mga videos namin. Sa susunod ulit, huwag kalimutan, magtanong para sigurado!